Magandang araw po ulit sa ating lahat. Ito po, tanggal po kami ng makina ngayon. Yung makina dito kasi nag-engine knocking po. Yan. Yung accessories nya. Yan, nandun po yung radiator. Ito po yung unit na pinagtanggalan namin ng makina. Yan, napansin nyo, wala na makina dyan. Yan. Yan, ay transmission na lang natira. Dito po yung makina niya sa misa. Yan. Ito po yun. Nag-knocking, engine knocking. Yan. Sira po to dito, yung sa camshaft number 5. So, paklasin natin to lahat. Ganyan na muna yung oil pan. Ito lang muna sa taas, tanggalin natin para makita natin yung camshaft. Pugutin natin kasi hindi matanggal yung valve tappet. So, hugot daw. Kapur. Hemsek. Yan po yung clutch pressure nya, kasama na yung brake lining. Okay. Down. Yan po, tanggalin po. Ano na, mag-diesel ka na ron. Bro, kapag bolto clutch kapol. Po, tanggal po yung flywheel. So ito po, hugutin na natin tong flywheel housing o wheel housing, tapos ito lahat, cylinder head, tanggalin to. So unit pump. Yan, unit pump na yan, kailangan lang yung markingan para hindi magka-buhol-buhol pagkabit. Pagbalik na. Ito. Itong cylinder head, tanggalin din to. Kasi hugutin na natin itong camshaft. Ito yung ng camshaft nya, yan. Nasa gitna kasi yung camshaft nito. So ganun, balagbag. Naka-straight yung camshaft. So ito lang hugutin natin para makita natin kung bakit ayaw matanggal tong sa number 5 na tappet. Matigas. So ito, tanggalin natin itong housing. Po, tanggalin itong wheel housing o housing flywheel housing. Simple.
So yan po. Tanggalan po yung flywheel housing. So ito lang tanggalin natin yung camshaft. So bago yan, tanggalin muna natin yung cylinder head at unit pump. Kasi nagano to, fuel knock, fuel knock, engine knocking. Pero i-timing muna natin to bago natin hugutin yung marking nya. Pag hugutin natin itong camshaft, itap muna natin to. Si Donior Zui. Magandang araw po. So, timing muna natin to. Itap para pagbalik natin tuloy-tuloy na. So, yan po, tanggalin po itong unit pump pati cylinder head para mahugot natin itong camshaft. So yan po, tanggal na po yung cylinder head sa kabila. Ayun. So ito, mag-ingat kayo pag magtanggal nito kasi pipitik to. Ayan. Yung iba niya napakalakas. Yan, narinig niyo yan. Kapag hugutin nyo lahat yung bolt, tatamaan kayo sa ulo. Po, patanggal ng cylinder head. Unang baklas pa lang to, ng cylinder head. Yan, malakas yan, pumipitik. Yan yung unit pump. Okay na, may sagad na may. Yan yung camshaft nyo sa lalim. Kaya ada. So, yun. Kailangan na natin i-timing. So, yan po. Ka-timing na. So, hugutin natin yan. Para tanggal natin. Kailangan hugutin natin.
Ayan po. Ayan po. Nahugot na natin yung camshaft. Ayan. Tingnan natin kasi nasira yung ano niya. Yung tapet. So ayun. Ito ang sira. Yan. Ito ang sira. Sira po yan. Yan o. Yan. Yan ang sira. Yan. Ito po ang sira. Camshaft. Yan. Sira po yan. Kaya nag-engine knocking. Tingnan mo iba. Yan. Maganda yan. Ito sira. So, papili tayo ng bagong camshaft. Nasira yan. Dahil dito. Oh, yan. Yan. Pati ko niya sira. Pero yung dito, tingnan natin. Ayos lang naman. So palitan natin yun lang, camshaft. Saka ito. So yan po. Yan po ang dahilan bakit nag engine knocking. Mabuhay po tayong lahat. God bless us all. Sana ipagpalain tayo ng buong may kapal. Yan po. Machine shop na yan.